Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Banit. Taong 1988. Tuwao, Cagayan. Itong mga panahong ito, kilala si Tay Banit sa kanilang lugar bilang isang bantog na manggagamot. Nasa edad 80 na siya noon at kasalukuyang nag-iisang manggagamot sa kanilang lugar. Bulag na din itong si Tay Banit dahil sa katandaan. Bagaman matanda na, hindi naman siya nababahala para sa kanyang sarili, gawa ng meron siyang nag-iisang anak na nagngangalang Ricky. Ito ang nakatalagang magmana ng kanyang karunungan kung sakali mang magpasya na siyang talikuran ang landas na kanyang tinatahak. Bagaman nasa hustong gulang na siya para mag-asawa, hindi niya ito ginawa sa kadahilanang para sa kanya. Wala nang mas hahalaga pa kaysa sa nag-iisa niyang kadugo. Matagal na kasing namaalam noon ang kanyang ina, kaya na may ayaw niyang dumating sa puntong hindi niya nagagawa ang responsibilidad ng isang anak sa magulang habang yon ay nabubuhay pa. Kahit nais niya noong maghanap ng trabaho para maitaguyod ang kanilang buhay, mariin itong ipinagbawal ng kanyang ama. Ang nais nito, mag-aral lang siya ng mag-aral, wala ng iba. Mahirap yon para sa kanila, gawa ng kinakailangan niya yung gawin, sapagkat sa larangan ng panggagamot at pakikipaglaban, wala doong sinasanto o kinikilala. Kapag mahina ka, hindi ka magtatagal sa larangang yon. Sa loob ng 2 taong puspos siya ng pagtutuklas ng mga karunungan, naging abala naman sa panggagamot ang kanyang ama. Ang mga naibibigay na donasyon ng pasyente nito ang kanilang ginagamit pangtustos sa araw-araw para naman kahit papaano mabili nila ang mga bagay na kinakailangan nilang dalawa. Kampanteng-kampante noon si Ricky sa kadahilanang ni minsan sa buong buhay ni Tay Banit hindi pa ito nakaranas ng pagkatalo. Isang araw, habang naghahanda siya ng kanyang mga gagawin, merong dumating na isang babae sa kanila na labis ang pamumutla. Nakahawak yon sa kanyang tiyan na para bang meron itong iniindang karamdaman. Pagsilay doon ng kanyang ama, agad naman niya yung pinapasok habang nananatiling walang imik. Una nitong tinanong sa babae kung may kaaway ba ito o kung may ininom o kinain ba itong bagay na hindi galing sa loob ng kanilang bahay. Unang tingin pa lang kasi ni Tay Banit, alam na niyang binarang at kinulam ang babaeng yon. Nang marinig ito ng babae, mariin naman itong inilahad sa matanda na wala itong kinakain o iniinom na kahit ano. Ang tanging inilahad lamang nito, nag-away sila ng kanyang asawa na siya namang kasalukuyang humiwalay sa kanya at sa mga anak nila. Dahil sa sinabi ng babae, pansamantalang yon ang pinanghawakang dahilan ng matanda. Bagaman alam niyang malabo itong barangin ng sarili nitong asawa, wala na siyang naisip na dahilan para magkaroon yon ng isang malubhang karamdaman. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, mas lalong nakumpirma ni Tay Banit na ang asawa nga nito ang may gawa ng ganoong bagay. Napag-alaman kasi niya na isa din yung antingerong maraming lihim na karunungan. Ayon sa babae, na marami yung nakalaban dahil sa ugali nitong halos hindi mo mapakisamahan. Dagdag pa nito na palagi lang din yung tulala at halos inako na niya ang lahat ng trabaho sa loob ng kanilang bahay. Minsan lang din yun kung lumabas, gawa ng palagi itong abala sa kanyang mga ginagawa sa kanilang silid. Pagtatapat pa ng babae na dahil sa pagiging bayaran nitong antingero, kung kaya't nakakatulong yon sa kanya kahit papaano. Matapos itong marinig ni Tay Banit, seryoso naman niyang tinanong ang babae ng,
Anong klaseng bayaran? Nang marinig yon ng babae, hindi na ito nag-alinlangang sumagot ukol sa totoong gawain ng kanyang asawa. Ayon dito, na kung hindi siya nagkakamali, pumapatayo ng tao para sa salapi. Ilang ulit na din niya yung nakitang may dalang pugot na ulo sa bahay nila, subalit dahil sa takot niya rito, kung kaya't nagawa niya yung maikimkim sa loob ng mahabang panahon. Matapos ang kanilang pag-uusap, mas lalong naintriga si Taybanit ukol sa pagkatao ng asawa nito. Ginawa niya ang lahat upang madaig ang nangingibabaw na pambabarang sa katawan ng babae para naman kahit papaano magkaroon siya ng pagkakataon upang mahanap ang kinaroroonan ng asawa nito. Halos inabot din sila noon ng 3 araw na gamutan na merong iba't ibang sesyon. Sa paghupa ng karamdaman ng babae, mariing inilahad ng matanda na kapag bumalik ang asawa niya sa bahay nila, ipagbigay alam niya yon sa kanila. Kahit gaano pa kalayo ang bahay nito sa tahanan nila Taybanit, nakahanda siyang puntahan yon para makausap ang lalaki nitong iniibig. Dahil sa kanyang sinabi, walang pag-aalangang sumang-ayon naman ang babae. Sa loob ng 3 araw, walang kaalam-alam itong si Ricky na meron na palang nangyayaring ganoon sa kanilang tahanan. Lumipas pa ang mga araw, walang naging balita itong si Taybanit sa lalaki. Itong si Ricky naman, madalas nang tumungo sa kabilang baryo para ipagbili ang kanilang mga ipong kopra at mga kamote. Meron naman siyang pahintulot sa kanyang ama, kung kaya't hindi siya nababahala kahit gabihin pa siya. Isang araw, habang nagbabantay si Ricky ng kanyang mga dalang kopra, merong lumapit sa kanyang lalaki. Nagpakilala yung mamamakyaw ng saud, kung kaya't hindi na siya nagdalawang isip na yon ay pagtindahan ng kanyang mga dala. Habang nag-uusap sila ng lalaking yon, pakiramdam niya napakagaan ang kanyang loob dito. Kahit ayaw niyang ibigay ng mababa sa kanyang nais na salapi ang mga dala niyang tinda, napilitan siyang sumunod sa lalaki. Ang labis lang niya noong ipinagtataka ay kung bakit merong isang kakaibang bagay na nag-iimpluwensya sa kanya para sundin ang nais nito. Alam niyang malakas ang kanyang poder pero pakiramdam niya na aapektuhan pa rin siya ng mutya na maaaring tinatangan ng kanyang kausap. Ilang minuto pa ang lumipas, wala na siyang nagawa kundi yon ay ibigay. Pagkakuha ng lalaki sa kanyang mga saud, masaya naman yung nagpaalam sa kanya habang nagwiwika ng, Sa susunod, Ricky, sabihan mo ko, nandyan lang ako nakatira sa dulo. Kapag hindi mo ako dito mahanap, sadyain mo na lang ako sa bahay ko. Sige ho, wala yung problema. Sa susunod ulit, bigyan mo ako ng mga 2 linggo. Sagot naman niya rito. Matapos ang kanilang pag-uusap, nagpasya na siyang umuwi sa kanilang tahanan. Habang binabagtas niya ang daan, panay naman ang kanyang pagtatanong sa sarili kung bakit niya ibinenta ang mga kopra ng palugi. Ang labis na ikinakabahala noon ni Ricky ay kung ano ang kanyang sasabihin sa kanyang ama. Nang marating na niya ang kanilang tahanan, nasipat niya si Taybanit na abala sa pakikipag-usap sa bisita nitong babae. Wala naman siyang kaalam-alam kung sino ang babaeng yon, kung kaya't nagpatuloy siyang maglakad papalapit sa mga ito. Habang lumalapit itong si Ricky, unti-unti niyang naririnig ang pag-uusap ng dalawa. Meron yung pinag-uusapan ukol sa isang lalaki na isang bayarang antingero. Nang maramdaman ng kanyang ama ang kanyang pakikiusyoso, agad naman itong nagtanong sa kanya ng, O Ricky, ba't ang aga ng uwi mo? May pumakyaw ba sa mga kopra?
Oho, tay. Mabuti nga ho't napakyaw agad kaya nakauwi ako ng maaga eh. Nga pala, tay. Sino tong bisita ninyo? Wala ito anak. Pumasok ka na. Dahil sa sinabi nito, hindi na niya pinilit pang kausapin ang kanyang ama. Minabuti na lamang niyang pumasok sa loob ng bahay nila upang makapagluto ng kanilang hapunan at merienda. Lumipas pa ang ilang buwan, walang kaide-ideya ang ama ni Ricky ukol sa kanyang pakikipagkaibigan sa isang misteryosong lalaki. Kapag tinatawag siya nito, pilit siyang gumagawa ng paraan para makipagkita lamang sa taong yon. Hindi naman siya noon gaanong hinihigpitan ng kanyang ama, gawa ng ang palagi niyang paalam, maghahanap siya ng mapagbebentahan ng kopra. Subalit lingid sa kanilang kaalaman na ang lalaking madalas palang dinadayo ni Ricky ay ang taong hinahanap ng kanyang ama. Isang gabi, habang mahimbing siyang natutulog, bigla naman siya noong napabalikwas nang makarinig siya ng isang tinig sa kanyang isipan. Panayang pagtawag nito sa kanyang pangalan na para bang nais siya nitong makausap. Nang hindi na niya maatim ang mga boses na yon, dali-dali naman siyang bumangon para libangin pansamantala ang kanyang sarili. Paglabas niya sa kanyang silid, bumungad ang kanyang amang nagro-rosaryo sa harap ng altar nila. Habang naglalakad siya sa likurang bahagi nito, bahagya naman siyang natigilan nang marinig niya itong magtanong sa kanya ng, Bakit parang hindi ka mapakali? Meron bang bumabagabag sa isip mo? Ricky, magtapat ka nga sa akin. Ano ang ginagawa mo sa kabilang baryo? Akala mo ba hindi ko napapansin ang madalas mong pagpunta roon? Wala naman ho yun, tay. Meron lang akong kinakatagpo doon. Yung lalaking sinabi ko sa inyo noon na bumili ng mga kopra natin, siya lang ang pinupuntahan ko roon. Wala nang iba. Paliwanag naman ni Ricky. Dahil sa sinabi nito, bigla namang tumayo ang kanyang ama habang nananatiling walang imik. Umihip yon ng 3 buhay na salita sa palad at kasabay nito ang paghawak nito sa kanyang leeg at balikat. Nang maramdaman ng kanyang ama ang kakaibang presensya ng lalaking yon, bigla naman siya nitong pinahubad na siya namang labis niyang ikinagulat. Ang tanging natirang kasuotan niya lamang ay ang kanyang panloob. Pagsilay ng kanyang ama sa katawan niyang punong-puno ng marka ng lalaki, bigla naman yung napatitig sa kanya ng seryoso habang nagwiwika ng, Ilang beses ko bang dapat sabihin sa iyo na kilalanin mo muna ang mga kinakausap mo? Bakit ka nakikipagkaibigan sa taong alam mong demonyo? Dahil sa sinabi nito, halos hindi naman magawang makasagot ni Ricky dahil sa labis na pagkagulat. Akala niya walang kakaiba sa taong yon pero nagkamali siya. Sa pagpapatuloy ng pagsilay ng kanyang ama sa kanyang katawan, nadapo ito sa likod kung saan doon ito natagpuan ng kapangi-pangilabot na ibinaon ng lalaking tinuturing nitong kaibigan. Ayon sa ama ni Ricky, nakabaon ang tanim nito sa 2 niyang ugat na siyang konektado sa kanyang ulo at talampakan. Medyo mahirap matuklasan ang ganoong baon, lalo pat dumadaloy sa kanyang dugo ang bagay na inilibing nito. Ayon sa kanyang ama, anuman ang itinanim ng lalaki sa katawan niya, paniguradong hindi ito makakabuti. Nasisiguro din ni Tay Banit na ginamitan si Ricky ng lalaking yon ng mutya ng pampaamo sa kanyang bakod at puder sa katawan. Maaaring hindi niya lang yun napansin dahil sa kawalan niya ng karanasan sa pakikipagkumbate. Habang nagwiwika ang kanyang ama, panay naman ang ginagawa nitong pag-ihip sa katawan. Nang maihanda na nito ang unang hakbang sa panggagamot, kumuha yon ng 5 karayom
at walang pagdadalawang isip nitong tinusok sa mga ugat niyang dinadaluyan ng bao ng nilalang. Habang umaagos ang dugo sa kanyang katawan, pinahinga naman siya ng kanyang ama ng malalim nang sa gayoy mailabas niya ang mga makapaminsalang bagay sa katawan niya. Matapos siyang maisagawa ng kanyang ama, dahan-dahan naman siya nitong pinahiga at kasabay nito ang pagsindi nito ng 3 kandila na naroon sa kanyang ulo. Pumikit ka, anak. Paglakbayin mo ang iyong wisyo sa ibang mundo. Gawin mo ito nang sa gayoy matawag ko sa iyong katawan ng lapastangang nagtatangka sa buhay mo. Siguro kilala ka ng demonyong ito kaya naiinggit. Wika ng kanyang ama. Matapos itong marinig ni Ricky, agad naman siyang pumikit at pinilit na makatulog ng mabilis. Yun lang kasi ang nag-iisang paraan nang sa gayoy mawala sa kanyang katawan ng kanyang wisyo. Kalahating oras lang noon ang lumipas, tulog na nga itong si Ricky. Nang mapagtanto ng kanyang ama na mahimbing na ang pagkakatulog nito, doon na nito inumpisahan ang pagtawag sa lalaking nagbao ng sumpa sa kanyang katawan. Sa pagbigkas ng kanyang ama ng 7 buhay na salita, puwersahan naman itong ipinasok sa katawan ni Ricky ang kaluluwa ng lalaki. Nang maramdaman nito ang pagdating ng nilalang na yon, dali-dali naman niya yung ipinako sa higaan para makausap ng maayos. Noong una, panay lang ang pagmumura nito, subalit nang pakitaan na yon ng mutya ni Taybanit, doon na nag-iba ang ihip ng hangin. Habang kinakausap niya ang nilalang na yon, ramdam na ramdam niya sa kaluluwa nito ang presensya ng mutya ng sinukuan. Alam niyang may laso na din ng mutya na siyang dahilan para magamit yon ng nilalang na nasa kaliwa. Kaya mo pala puwersahang napapasunod ang anak ko dahil sa sinukuang hawak mo. Iho, sinasabi ko sa iyo, nagkakamali ka ng inaalipin. Wika ni Taybanit. Matapos nitong makapagsalita, tinusok nito ang pusod ni Ricky na siyang naging sanhi upang sumigaw ng napakalakas ang kaluluwang napapaloob sa kanyang katawan. Pinilit pa yung alisin ng nilalang pero wala siyang kakayahan para gawin ito. Ilang minuto pa ang lumipas, narinig naman ito ni Taybanit na nagmamakaawa kung kaya't minabuti niya yung tantanan. Nagpasya siyang hindi na muna patayin ng nilalang sa kadahilan ng nais niya yung makausap ng harapan. Ganito na lang. Papakawalan kita ngayon, pero magkikita tayo bukas. Kahit hapon wala yung problema. Para hindi tayo makaabala, sa nyugan tayo magkikita. Ikarga mo ang lahat ng alam mo, at ganun din ang gagawin ko. Huwag mong subukang tumakas, sapagkat kahit saang lupalop ka man magtago, mahahanap at mahahanap pa rin kita. Pagkakataon mo ito, demonyo. Kapag nagapi mo ko, malaya kang kunin anuman ang gustuhin mo, kahit buhay ko pa maging karunungan ko. Seryosong wika ni Taybanit. Matapos nitong makapagsalita, muli nitong inihipan ng dasal ang kaluluwa ng sa gayoy madali niya yun matuntun kung sakali mang tangkain itong tumakas. Nang maisagawa na niya ang bagay na yon, agad naman niya yung pinaalis at kasabay nito ang kanyang pagtawag sa wisyo ni Ricky. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, nang hihina namang tumayo si Ricky habang labis na nagtataka sa mga nangyari. Pakiramdam niya kasi noon, nagbuhat ng mabigat na bagay ang kanyang katawan sa loob lamang ng maiksing oras. Habang nakaupo siya sa dulong parte ng higaan, inabutan siya ng kanyang ama ng maligamgam na tubig. Ricky, bukas maghanda ka. Meron tayong pupuntahan.
Matulog ka ng maaga para mabawi mo ang lakas mo bago sumapit ang umaga. Wika ng kanyang ama. Nang marinig niya ang sinabi nito, tanging pagsang-ayon lang naman ang kanyang nagawa. Kinaumagahan, habang nagkakape noon sila Ricky, napansin niyang hindi tumatanggap ng mga pasyente ang kanyang ama. Wala itong ibang ginawa kundi ang magdasal sa harapan ng altar nila na para bang meron yung digmaang pinaghahandaan. Dahil sa dami ng kanilang gawain noon, kung kaya't hindi na niya napansin ang bilis ng pag-ikot ng oras. Nagulat na lamang siya nang bigla na siyang yayain ng kanyang ama na tumungo sa kabilang baryo. Hindi naman siya nakatanggi, lalo pat sumang-ayon na siya kagabi. Habang binabagtas nila ang daan, naging palaisipan para kay Ricky kung sino ang kanilang katatagpuin. Hindi siya naniniwalang ang kanyang kaibigan ang kikitain ng kanyang ama, gawa ng nasisiguro niyang hindi nito alam ang bahay ng kanyang kakilala. Subalit pagpasok nila noon sa nyugan, bigla naman siyang natigilan nang masipat niya ang kaibigan niyang naghihintay sa kanilang pagdating. Nang masipat sila nitong dalawa, dahan-dahan naman yung tumayo habang nananatiling walang imik. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagmamasid, nasipat niyang kakaiba ang presensya nitong ipinaparamdam sa kanilang dalawa. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla naman niya yung nasipat na humugot ng isang punyal at kasabay nito ang seryosong pagwika nito ng, Matanda ka na pala. Saan ka naman humugot ng lakas ng loob para makipagduelo? Wala sa edad yan, iho. Maghintay ka. Makukuha mo rin ang hinahanap mo. sagot naman ni Tay Banit. Matapos nitong makapagsalita, inabisuhan nito si Ricky na kahit anong mangyari, huwag siyang makikisawsaw sa kanilang duelo. Ang tanging gawin niya, manood sa kung anuman ang kahahantungan ng kanilang paglalaban. Dahil sa sinabi ng kanyang ama, wala naman siyang nagawa kundi ang manood. Kampante siya noon kahit papaano, lalo pat kahit may edad na ito, hindi niya pa rin yun nadadaig kung subukan lang ng lakas ang basihan. Habang naglalakad papalapit itong si Tay Banit, panay naman ang pag-ihip nito ng dasal sa buong paligid. Nang ilang dipa na lamang ang kanyang layo sa lalaki, doon na niya dahan-dahang ibinaon sa lupa ang kanyang hawak na tungkod. Pagsilay ng lalaking yon sa kanyang ginawa, buong lakas naman siya nitong sinunggaban ng walang pagdadalawang isip. Habang nagpapakiramdaman sila noon ng kani-kanilang mga lakas, dahan-dahan namang nasisipat ni Tay Banit ang kakaiba sa paggalaw ng lalaki. Sa bawat pag-atake kasi nitong ginagawa, naglalawa yon at panayang panlilisik ng mga mata nito. May mga pagkakataon ding dumudukot yon ng buhangin at walang pagdadalawang isip yung ibinabato sa kanya. Dahil sa dumi ng pakikipagduelo ng lalaking yon, kung kaya't hindi na din nakapagtimpi si Tay Banit. Nang makahanap na siya ng pagkakataon para batuhin yon ng tungkod, dali-dali naman niya doong inilapat ang kanyang mga usal na siyang naging sanhi upang tuluyan yung bumagsak sa lupa. Pilit pa yung nagpupumiglas pero hindi na ito nakagalaw dahil sa mga pamakong lumapat sa kanyang katawan. Matapos ang mga pangyayaring yon, akala nilang mag-ama tapos na ang duelo. Ngunit nang akmang lalapitan na nila ito, narinig nila ang mga engkantasyong karaniwang ginagamit ng mga aswang sa pagpapalit ng anyo. Pagbaba ng kasuotan ng lalaki, doon nila nasipat ang mga alaga nitong insekto at ang mga kagamitan nitong kadalasang ginagamit sa pangungulam. Nakita din nila ang habay nito na binubuo ng sunog na mutya ng sinukuan at iba't ibang uri ng mga bato.
Sa pagpapatuloy ng kanilang pagmamasid, doon nagkaroon ng kutob itong si Taybanit na maaaring ang lalaking yon ang asawa ng babaeng nagpakonsulta sa kanya. Bagaman hindi pa siya sigurado, pinili niyang patayin agad ito ng walang kahit na anong paglilitis. Para sa kanya, sapat na ang ginawa nitong kasalanan kay Ricky para pagbayaran niya yon ng kanyang buhay. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na ngang nakapagpalit anyo ang lalaki at kasabay nito ang pagkawasak ng mga pamakong inilapat doon ni Taybanit. Nang akmang tatayo na ito, dali-dali naman niyang hinugot sa kanyang tadyang ang kanyang habay at mabilisang ipinulupot sa leeg ng aswang. Sa sobrang lakas ng mga usal na nababalot sa habay ni Taybanit, agad namang nasunog ang katawan ng nilalang hanggang sa maagnas ito sa kanilang harapan. Matapos niya yung gawin, kinuha niya ang kanyang habay at dahan-dahang ibinalik sa kanyang bewang. Ayon sa kanyang ama, na sa lahat ng karga niya, ang kanyang habay ang pinakamakapangyarihan sa lahat. Ito ang nagbibigay sa kanya ng lakas at yun din ang umiiwas sa kanya sa kahit na anong uri ng karamdaman. Dagdag pa nito na sa tamang panahon, ipapamana niya din kay Ricky ang kanyang habay na pinakainiingatan. Lumipas pa ang ilang araw, muling bumalik ang babaeng minsang nagpakonsulta sa kanya para ilahad ang hindi na pagpaparamdam ng asawa nito. Kahit papaano'y natuwa naman doon si Taybanit, lalo pat alam niya sa kanyang sarili na ang kanyang natulungan ay nasa maayos ng kalagayan. Magmula noong nangyari ang insidente, mas pinili pang palawakin at paunlarin ni Ricky ang kanyang karunungan dahil sa pag-aasam niyang makuha ang habay ni Taybanit. Okay, opinyon ko sa kwento. Hindi ko lang alam kung bakit pinili nung aswang na yon na gawing alipin itong si Ricky. Kasi unang-unang mararamdaman niya kay Ricky na merong tinatangang presensya to eh. Though hindi sa kanyang puro yung presensya, ibinigay to ng tatay ni Ricky, yun nga, si Taybanit, na sobrang lakas na antingero. Kasi nga, kilala sa lugar nila tapos talagang makapangyarihan. Bukod sa marami tong karga, may tinatangang panghabay na hindi natin alam kung ano yung laman. Pero sobrang tindi nito. Yun lang yung medyo napaisip ako sa kwento na bakit si Ricky yung pinili ng aswang na alipinin? Pwedeng natunugan niya yung asawa niya na nagsumbong kay Taybanit tapos gustong gumanti ng aswang kay Ricky? Pwedeng ganon, di ba? O pwede rin namang lahat ng pangyayaring yun tinadhana ng Panginoon para mapatay ni Taybanit yung isinusumbong na asawa ng babae sa kanya, di ba? Pwedeng ganun yung mga pinagtagpi-tagping kaganapan Pero para sa akin lang yun. Pero kayo, kung may opinyon kayo sa kwentong ito, i-comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.